may nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Magandang hapon po sa lahat nagkikinig ngayon. Nagmamaneho ka pa raw ba? Oo. Oh, kasi it keeps you alert, pati yung mental ano mo, exercise. Lalo na motor. Kasi paalala mo ang motor pa labas-pasok sa traffic, na-exercise yung reaction ng talent mo. Buhay na buhay ako pag pumihirit sa motor. Paalala lang sa kanila, Mayor, yung seatbelt tayo para sa kanilang safety. Ah, ito, na rin. Oh, safety lang naman yan. Lahat naman meron. Actually, kung yung mga bagong sakyan ngayon, pero yung mumurahin, saka yung ginagawa niya yung mga talyer, kung walang airbags yan, ito naman, kung suot mo lang ito, tapos kung sakali mang malasing ka, pag sampan yung kung anong bagay, poste ano, ang airbags automatic maglabas, so parang balloon, with the seatbelt pati yung airbags, your chances of staying alive is enhanced, ang odds na lulusot ka buhay. Para na rin sa safety nila sa Bisaya pa, safety. Eh ako na disgrasya ako noon. Marami na, kasali na yung motor. Minsan na disgrasya ako dyan sa Maynila. High speed yun sa Araneta Avenue, papasok ako ng Talayan Village. Binangga ako dito sa right side. At tulog ako. Sa disgrasya, dalawa kami. Eh, kasama ko si Tausog, si Mintunlay, kaibigan ko. Dalawa kami natulog sa ospital, pero ako yung napurukan. Kaya ako dito sa right side. Sinabi ko na sa inyo, mahina na ito dahil nagkaroon ako ng medyo matinding, nawala yung talent ko, to yung hearing ko. Hindi naman sa bingi ako, pero the best way really is to, karamihan kasi na disgrasya, alam mo, overspeeding. Yung katangahan minsan sa kanto-kanto, munggo lang yan, pero tsaka Mayor, huwag silang mag drive pag nakainom, na isa pa yan, mabunggo sila. Bunggo sila. Bunggo sila. Sigurado yan. Sigurado yan. Sa bagay ako, talaga noon pa, hindi ako nag-drive pag nakainom. Marami akong kaibigan nakainuman ko berde sa motor pati sa kutse. Tandaan ninyo to, ha. Totoo to, nakikinig naman ng mga taga-Davao, alam nila to. Yung nag-inuman, kasi sabi namin na iiwan mo na lang yung motor mo, huwag ka na mag-drive. Yung iba namatay, kotse, yung iba naman motor. Yung nagpipilit na kaya, kaya. Alam mo, paglasing ka, hindi mo talaga kaya. Lalo na ito ngayong uso, nandyan yung pamilya, nandyan yung bata, nandyan yung asawa sa likod. It angers me, not really, not even irritate, but it angers me na yung papapersuit in and out, weaving sa traffic. Alam mo, kayong na may-ari ng mga magkakabuan, naghanap talaga kayo ng sakit ng ulo.
Hindi lang sakit ng ulo, kamatayan. Yun ang payo ko na maiwan ko yung natutunan ko sa buhay sa 77 years pinapasa ko na sa inyo ngayon. Yung driving na under the influence of liquor, alcohol. That, every time you do that, one-way ticket ka dyan pag nagkamali ka. Walang magandang lalaki. Walang magandang kung sino mang racing driver dyan na nabuhay sa ganong mag-inom tapos mag-drive. Yung nakainom, mas malapit talaga sa yung isang paa mo sa ano na sa puwertahan ng kamatayan doon sa impyerno. Ganun ang story. Pero may mga tanong sila, ano raw ang paborito mong kanta? Marami nagtatanong sa Facebook, yung mga ka-DDS, yung mga supporters mo. Ang aking paborito talaga, kasi Bisaya ako, itong kalimutan ko na English na lang.